born 11 years ago. It was found out na siya ay cerebral palsy, quadriplegic. And our doctor said that our son will be a lifetime liability. So, sa kayo bati yun sa parents, no? Kung ignon sa doctor nga, our son is a lifetime liability. But I didn't lose hope. Ang akong yunahuna, unsa akong mabuhat sa akong sitwasyon to put meaning on my situation. And I met Miss Melly. Dili na lang ako i-detail kung unsay nganong nagka-met me, and as what she said, duol ang akong heart sa mga batang PWDs. And kabalo ko kung ano ang pinagdadaanan ng mga parents na may anak na PWD. I feel you. So, sa akong gibuhat, naghuna-huna ko. So, kung pwede mabuhat, ako na lang i-short. Dili na ako ihatag ang detalye. Maghimo mi og mga programa nga bisag sa mga ginagmay lang, makahatag mig kalipay sa mga PWD. Saksian na si Ma'am Lisa, si Ma'am Melly. I don't inspire you, but you people inspire me. Why? Because of you, you bring out the best in me. Thank you so much and good afternoon. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.